Ngayong hapon, magluluto tayo ng kakanin na ang pangalan ay Sapin-Sapin. Yun po ay yung paborito namin na merienda. Halika na! Ito ang ating mga ingredients. Unahin natin ang pagluluto ng latik. Yung panglagay sa ibabaw ng ating sapin-sapin. Haluin muna natin ang lahat ng mga powder, sugar, tapos lagay natin yung dalawang lata ng gata. And then we have to mix it together with the condensed milk. After mixing, divide it into 4 colors.
Ngayon, malamig na po ang ating steam na sapin-sapin. Salin na po natin siya sa kanyang lalagyan. Okay. Ito na po ang ating finished product, sapin-sapin. Masarap to. Halika na. Kainan na. Salamat po sa panonood. Please subscribe to my YouTube channel and hit the bell button to be notified for my upcoming videos. Thank you!